Ayan, abandon si Dragon. Unang banat. Uy. Mahilig ako sa sugal. Tuturuan ko kayo kung paano kumita sa loob ng bahay nyo na nakaupo lang. Scatter. Scatter ba yan? Bagong sugal guys sa Pilipinas. So, wag yung tularan yung tao na yan. Mahilig ako sa sugal. At dapat ikaw rin. Kung matagal ko ito gustong gawin itong topic tungkol sa sugal, mga nagpo-promote ng sugal dahil sa nangyari kay Von Ordoña na tinakbuhan ng kanyang engineer sa halagang 8 milyon piso at tumawag na naman sa kanya para mag-sorry. So hihimay natin mamaya yan. Pero gusto ko muna ng onting transparency at onting update kung ano yung tingin ko sa sugal. Totoo naman, sa mga edad ko noon ay napapaligiran na ako ng iba't ibang klaseng mga sugal. Kasi sa lugar na kinalakihan ko, marami nun. Pusoy dos, mga dividendaso, sabong, lahat yan. Nakita ko na. Iba't ibang klase, iba't ibang pamamaraan. Ngayon, syempre, bilang mga bata noon, kahit ano na makita mo, gusto mong subukan eh. Diba? Kung ano yung gusto mo matry na kainin, tikman ko lang, kung ano yung gusto ko noon. At nilaro ko. Naglaro ako ng baraha. Natuto ako iba't ibang mga klase noon. Texas Holdem, Pusoy dos. At na-addict ako doon. As in, para siyang laro. Kasi nahilig ako maglaro ng baraha eh. Pokemon cards at Yu-Gi-Oh cards yan. Naglaro din ako. Text, naglaro din ako. Diba sa panahon kasi nun lahat susubukan mo eh. Pero yan, konteksto nga nung bata pa ako. Pero sige, tuloy natin. Pag tagal-tagal nun, sa sobrang kaadikan ko, inaral ko, tinignan ko, ilan ba yung porsyento ng tsansa? Ano ba yung risk pag tumaya ako sa ganito? Ganito, kinuha akong baraha, sa blackjack, ipapasok ko ba pag 18, kukuha pa ba ako na isa pang baraha? Inaral ko lahat yan. At nung lumaki ako at nalaman ko, at sa ganong edad, sa sobrang batang edad, na napakabobo ng tsansa mo. At simula nun, kahit kailan, hindi ako tumaya sa isang sugal. Hanggang ngayon, kahit kailan hindi ako tumataya ng sugal. Ni 5 botas. Bakit? Siguro anong graduation ko lang, pinilit na ako ng magulang. Wala ko na, dahil kakagraduate mo lang, swerte mo, di ba? Kuha ka kasi swerte ka ngayon, birthday mo, kuha ka. Nung yung ini-scratch, yung may 777, hindi kumuha ako. Nanalo ko, 70 pesos. Nanalo ko doon sa, alam ko naman yung pakiramdam na nananalo eh. Yung adrenaline rush na makukuha mo doon. Pero nakakatawa kasi simula doon, alam ko kung gaano kababa yung chance mo. Kung 0.00%, 1%, 2%, mas okay pa kung magtrabaho ka lang. Mas okay lang kung maghanap ka lang ng kikitain mo kasi 100% sa'yo yun. Siguro lang kung may kupal ka na employer na i-delay yung sahod mo o tatakbuhan ka. Pero diba, that's besides the point. Yun yung context so ba't talaga ako nahilig sa sugal noon. Pero yun nga, ngayon hindi naman ako talaga tumataya. Hindi ko gusto yung odds doon. Pero mahilig ako sa risk. Kaya i-explain ko sa inyo yung aking financial knowledge mamaya sa video. So ngayon i-share ko lang muna kasi daan-daan yung nakakuha ko sa FB, chat, sa email, yan, lahat yan, yung mga to. So I'm an agent in game apps. Wow! Sobrang generic! I would like to invite you to promote game app on applications through posting videos. Kahit isingit nyo na lang po sa mga vlogs, videos po, idol. We are willing to pay for the promotion of the game application. So alam mong copy-paste to eh, kasi wala pang name yung game. About the payment per video po ang bayadagdag income nyo na rin po. Pwede! Di kita kailangan! So ito yung mga binigay niyang game, syempre pa-blur ko na lang. So, ganyan siya. Alam mong galing siya sa mga Chinese kasi yung mismong grammar tsaka yung pangalan nila, alam mong galing sa isang hindi naman alam yung salita. Like, pinapasok lang nila kasi yun yung pipitik dun sa market, which is Philippine market. Yan pa isa. Nakita mo lahat. Nag-ano ko dyan. O, yan o. Hello, Binchi. Thank you for explanation over but you humbly declare we don't promote gambling brands in general. Thank you for understanding as well. So, diba? May professional tayo dun. So, yan o. So, diploma, diskarte, scatter. At ngayon dahil nga no, dahil nalulong yung engineer sa scatter, panoorin natin saglit yung vlog ni Von. Doon sa mga binasa ko, inaral ko ng mga fallacies pagdating sa sugal, tulad ng gambler's fallacy, yung near-miss situations. Mamaya pag-uusapan natin yan, pero syempre gusto ko muna panoorin saglit yung nangyari kay Von. April 5. Engineer, totoo ha. Yung totoo lang yung gusto kong marinig ha. Engineer, ito tanong ko sa'yo, engineer. Dami siya sabi, engineer. Nasa iyo pa ba ang budget na ibinigay namin? Ayun na, scatter na! Nasaan napunta? Napusta mo? Oo. Ngayon, deserve ba niya to? Kasi diba alam naman natin na nag-promote siya ng sugal noon. Pero diba, pwede ka naman talaga magbago eh. Diba? Pwede ka naman magbago sa dati mong alam. Siyempre, nung pandemic times, hindi mo alam saan mo kukunin ng pera eh. So yung mga ganyan, iisipin mo kung sino mag-promote sa'yo, sino man mag-offer sa'yo na sponsor, kukunin mo. Pero Pero syempre, ako maging hipokrito dito. Alam nyo naman, nag-plug din naman tayo dati ng ganyan. I think yung nung pandemic times din. Ako, in my defense, makikita ba kasi sa mga pangalan ng player sa Dota 2? Alam nyo yan ako nag-sumusulgi sa Dota 2. At least alam ko na sa magandang standing yung kumpanya at kilala siya. Hindi siya illegal o hindi siya under the barrel. Kasi yung mga kakaramihan ng mga sa mga Chinese apps na yan, makikita mo na halatang minadali lang yung pangalan. Alam mo, nakakatakot. Ayoko kasi sa lahat, yung sinasabi lang sure win. Walang sure win sa sugal. Yung like kung gusto i-remind o nagpo-promote ako ng ganyan. Eh, well, yun nga, hindi ko naman sinabi na anghel ako dito. Hindi ko naman sinabi na virgin ako dito. Parang ang importante na doon ay sinusubukan kong pumili ng ethical choice every single time. Hindi naman natin dito parang sinasabi, oh, ako isa ako anghel. Ganito dapat gawin mo. Diba, nagpapakatawa lang din ako. At yeah, may mga pagkakamali tayo noon. Importante, sinusubukan natin mag-grow out of it at matuto doon. Pero lagi ko sinasabi doon sa mismong kliyente pag may script na pinapagawa na kailangan ko sabihin na gambling is a risk at huwag kang papasok dito nang hindi ka sigurado at wala ka nung perang panggastos. Ay kahit lagpas siya doon sa duration ng ad, sinisingit ko yun eh. At the end of the day, ano pa rin yung parang guilt ko din yun na dapat maalala pa rin nila to sa dulo ng araw. So ayun nga, pwede ka naman talaga magbago pero nakakatawa lang ka talaga kasi ginawa niya talaga ng video per pangyayari sa buhay niya. Yun nga, baka kasi magmukha lang siya nag-virtue signal doon sa kanya mga vlog post na paano mo masasabi na galit ka sa mga nagsusugal, masasabihin niya dito yan. Engineer, sinaksak mo ako patalikod. Pinagkatiwalaan kita, naniwala ko na tunay kang tao ka. Binigyan kita ng opportunity to step up, maging magaling ka sa field na ginagalawan mo. Pero bakit mo ginawa? Kaya pasensya ka na pre. Engineer, ipagsisigawan ko sa buong mundo na huwag niyong tularan yang tao na yan. Hindi lang ako tandaan mo, hindi lang ako ang ginagawa mo, tinarantado mo, marami pang iba. Ginagamit mo pa yung pangalan ko para makautang sa iba. So yun, so dito pinakita lang na parang na-addict na yung engineer. Kasi marami nagsasabi dito na scripted daw to. Kasalanan mo to, taragis eh. So parang ito yung chilling effect ng panluloko sa tao, sa madla, sa social media. Kahit sabihin mo na matulungan natin ang ibang tao sa panluloko mo, the end doesn't justify the means. So meaning, yung kinatapusan, yung lahat ng ginawa mo, hindi nun ma-justify yung paraan ng paggawa mo nun. Kito man nangyari, nagkakaroon tuloy ang mga tao ng distrust sa mga vloggers o sa mga gumagawa ng content para magkaroon ng views. Pero yun nga, ngayon sa aking pakiramdam lang, totoo to. Kasi ang hirap i-risk nung pangalan mo bilang isang engineer. Okay? Kasi syempre, trabaho yan. Pinakita niya yung mukha, pinakita din niya yung mga messages. Ibig sabihin nun, mas malalim pa yung kanilang pinag-usapan. At saka, ang ayoko lang din dito kasi, nagulat ako na yung mismo engineer lumapit pa ulit kay Von. Siguro alam niya dahil nawala yung perang to. Kasi diba, ang isang addict, diba? Pag na-addict kasi isang bagay, hindi mo naman iniisip yung consequences eh. Kaya ka nga na-addict eh. Wala ka nang pake kung anong gagawin ko dun sa action na yun. Baka nung simula, si engineer ay hindi naman talaga mahilig magsugal. Pero sa short amount of time, sa laki ng perang hawak-hawak niya, nasilaw siya ng pera. At yan ang pinakakinadidirihan ko sa sugal. Kaya ayoko ng sugal. Gusto ko lang yung feeling ng nananalo. Kahit manalo lang ako. Wala akong pakino sa perang papasok. Ibang tao kasi nagsusugal kasi gusto nila dumagdag yung kita nila. Ang iba, naglalaro lang ng sugal para lang magkaroon ng onting adrenaline rush, onting saya. Kasi ang kanilang tinataya ay parang napakaliit na halaga lang. Mga pa si 50-50 pesos, pa 100-100 pesos. Eh bakit sumaka kasi? Alam mo, tayo na bobo mo kasi. Matagal naman na may gambling. Meron sa mga kasino niyan, sa pong, ang dami niyan. Kaya magmamabait-mabait kayo. Kasi di kayo nagpo-promote ng sugal. Taka ka pala eh. Alam ba gano'ng kadali magsugal ngayon kumpara pupunta pa ako ng casino? As in, nasa phone mo na. Kasi yung puta lagi sa phone ko. Ito lang ang nag-iisang sugal na ipopromote ko sa buong buhay ko. Ito, pucha. Nakita nyo na ba to? Na-try nyo na ba tong bagong sugal kayo sa Pilipinas? Oh, napakaganda. Ayan, scatter mo. Oh, scatter mo yung candy. Oh, do-drawing ka lang. Oh, pumaldo na naman. Oh, scatter mo yung candy. Oh, scatter mo yung nanay mo na may addict level 1,000 na rito. Oh, down. Oh, down mo lang, engineer. Oh, down mo yung foundation at ibaba mo. Oh, galing. Oh, next. Oh, panalo na naman tayo. Paldong-paldo, scatter mo. Ngayon ang aking pinopromote na sugal, ang Candy Crush. Okay yun, deserve ba niya na mascam nito? Hindi, kasi di mo naman makokontrol yung mga tao magsusugal. Di mo naman makokontrol hanggang saan nila gagamitin. ang sugal. Pero syempre, iba pa rin kung ikaw yung tipo ng tao na hindi magpo-promote ng sugal. Kasi alam mo, meron dyan sa 100 na manonood sa'yo kada minuto, may isa dyan na dadadalin yung sugal na yan sa hindi na healthy na sitwasyon. Talagang milyon-milyon, libo-libo ang ipapasok. Meron dyan tanga na isa na hindi alam paano aralin o hindi na maglalagay ng kanyang due diligence sa pag-aral dun sa kanyang nire-risk. Ngayon, iba naman yan pagdating sa mga stocks. Kasi kamakailan nahilig din ako maging financially literate kasi hindi naman tayo tinuruan nun at may mga tao sa paligid natin. Hindi naman tayo tinutulungan maging financially literate at na ang pera ay napakahirap alagaan. Na-enjoy mo ba yung meme na ito? Ads ng sugal. Hey sirs, gusto ko lang po matry nyo po itong bagong game na nilalaro ko ngayon. Pwede ka dito manalo ng sermon sa nanay mo. Grabe, bago lang to. Candy Crush. Bagong app lang to na natry ko. Pwede ka manalo dito ng kaputaputahan sa nanay mo kasi hindi mo na save yung kanyang ginagawa. Kung di mo ginagawa mga gawaing bahay, ito na lang ang pag-ubusan mo ng oras. Ang kumita ng pera, madali na lang yan. Apply ka lang. Pero yung i-maintain mo yung meron ka na, kailangan mo pa na isa na namang set ng mga ng pag-iisip para dyan. Bago na naman yan. So ngayon sabi kasi lang, bakit Paolo? Pareho lang naman ang stocks tsaka gambling ah. Pag hindi mo alam yung ginawa mo, eh maubos pera mo. Eh malamang, tanga lahat naman eh. Lahat naman ang kailangan. Mapasa alcohol, mapasa yosi, mapasa babe, mapasa babae. Kahit ano bang bisyo yan, kung hindi mo kaya disiplinahin na sa sarili mo, maglalaho kung ano man yung ginagastos mo para dyan. Maglalaho yung oras mo, maglalaho yung tiwala ng mga tao sa'yo, maglalaho dyan yung pera mo. So ngayon, sa stocks. Ang stocks kasi, kumpara sa gambling, gambling kasi ay isang zero-sum game. Ibig sabihin nun, pag may natalo na 1,000, merong kikita na 1,000. Zero-zero yan. At laging in favor yan sa house. O kung sabi natin yung casino, diba? Yung mga tipong yung mismong app na inilalag, lagi silang panalo dyan. Bakit? Pero silang mga fees na para sa'yo, convenience fee para sa'yo, diba? Kaya nga nawala na yung sabong ngayon na pinopromote ng mga ibang influencer dyan. Ako di ako nagpromote yan. Eh, unting linis pa tayo matitira. So, kasi nga, nasusuka ako eh sa mga ganong klaseng ads na hindi naman favorable sa'yo eh, kahit kailan. So, ngayon, sa stocks naman, pag tinignan mo yung data, sa statistically speaking, pag tinignan mo yung 10 years ng isang stock, sabihin natin S&P 500 o yung top 500 stocks na nasa states, may kita man na meron siyang annual return o annual increase ng 9%. So, kasama na lahat yun doon, baba, taas. Kasi kada baba niya, yung taas no, na iba na doon sa susunod na kurba. Mas mataas siya doon sa pangalawang kurba na tinaasan niya. Pero bumagsak pa rin siya before. So matatakot ka. Pero kung iba, tulad ka na ibang investor, tulad ko na medyo conservative na hodler lang, na nag-hold lang ako, na kasi alam ko na statistically speaking na ang stocks ay tumataas slowly in time, ay pwede ka doon mag-invest. Casinos are quite different from the stock market where the chance of a positive return over a long period of time, sabi natin 10 taon ay 94%. Sa kabila naman, ang chance of losing in the long term is 6% versus 100% with gambling. Kasi pagkatapos sa 10 taon, yun yung annual return ng 7%. So ibig sabihin, taon-taon tumataas yung perang pinasok mo ng 7% nang wala kang ginagawa. Conservative ka pa nga. Essentially, investing rather than speculating. Kasi ang speculation ay gambling. Ibig sabihin, kung yung chance na lumabas yung gusto mong baraha, yung chance ang gusto mong manalo sana isang manok, ay isang short term lang. At mabilis lang lahat yan. Kaya nga sobrang bilis. Diba? Sobrang saya. At sobrang saya na yung pwede ka malulong at pwede mo mawaldas lahat ng pera mo. Yan. So, pero pag invest ka ng tama, inaral mo yung mismo mga kumpanya, tinignan mo yung market, ay isang long-term view at pwede maging boring pero mas maganda naman yung pwede mo maging mga gains. Yun, wala hindi yung zero-sum game kasi pwede doon tumaas ang value mo na isang investor at yung mga shares at stocks na ini-investan mo. Pwede sila lalo lumago kasi nag-invest ka ng pera sa kanila para gamitin nila. Naintindihan mo? Ibang-iba siya sa gambling. Siguro kung day trader ka na hindi mo naman inaral yung mga stocks na lalagyan mo ng pera, bilang bumagsak, eh kailangan mo yung pera nyo, 100K. Sabihin natin isang shares, 100. Naging 10 piso, 90% off ka. So yung 100K mo, 10,000 na lang halaga. Sa ngayon. Pero kung aantayin mo siya in 5 years time, tataas ulit yan. Siguro, statistically lang naman, may risk pa rin naman lahat. Kaya nga, parang rule of thumb, pagpapasok ka sa mga investments ay mag-invest ka lang ng pera na willing kang mawala. Okay? Kasi lahat naman niya may risk eh. Tulad ng pandemic, lahat nagbagsakan eh. Wala naman wala naman nakapag-time nun eh. Wala naman walang kahit isang professional na investment manager ang makakapag-forecast podcast nun. Ang hirap nun, hindi yun gambling. Talagang assurance na lang yun. So, ibang-iba yun sa gambling. Ang gambling kasi, pag ginawa mo for 5 years, yung statistics mo, yung chances of winning, yung risk mo ay pare-pareho. Laging 0% yan. Lagi yan mag-i-equalize ng 0%. Hindi ka mananalo sa sugal kumpara sa isang investment. Okay? Siyempre, may mga investment pa rin naman mag-fail. Pero kung ikukumpara mo 1:1, si Beta, isang index fund. Isang index fund ay parang magkakasama na stock sa isang fund na nagtatrack ng isang collection ng stocks. Hindi mo kailangan ng manager doon. Meron lang siyang parang hindi siya actively manage, kumbaga. So, susundan lang niya yun. So, yung fee sa babayar mo, sobrang baba. Tapos, sumusunod ka sa stocks na ina-applyan mo. So, iba-iba yung sa gambling. Sa gambling, may mga palasiya dyan na lagi mo ito naririnig sa mga tito mo. Gambler's fallacy. Hi! Alam mo, natalo na ako 3 beses. Siguro ba nanalo na ako ng 4 na beses? Hindi. Walang sinasamba ang swerte. Ang swerte mo ay pwedeng malas sa iba. So, bakit ka maniniwala doon? Walang ka ba paniwala na hawak ka ng bato, siswertehin ka? Dadasal ka, daswertehin ka? Eh, paano kung mayroon mas may deserving na magdasal kesa sa'yo? Diba ka natatako sabi, ay, sala ka ba nalo ako sa sugal? Tapos hindi nasala mo si Lord. Patatawa ka na lang, you know? Pakialam ni Lord na tinulungan ka pa niya malulong sa bisyo mo. Okay lang yun. Sige, kung doon ka naghahanap ng onting risk, onting fun, okay lang yun. Pero lagi mo didisiplinahin sarili mo, kontrolin mo lang kung ano ilalabas pong pera. Yung pangalawa naman, yung near miss situation. Sabihin natin kalaro tayong blackjack. Tapos sa blackjack tayo ba kailangan mo maka 21? Diba may movie nga na 21 yung nagka-count cards. Eh naman sa 21 naman. Sabihin natin sa unang baraha mo, naka-queen ka which is equal sa isang 10. Kailangan mo ng 3 baraha o 2 na malapit sa 21. Pagalingan kayo makapunta sa 21. Yun ang isang blackjack o 21. Sabihin natin nakakuha ka ng queen. Tapos nakakuha ka ng 7. So may 17 ka. Ngayon, tatanungin mo kung kukuha ka pa na isa pang baraha, 17, 18, 19, 22. Kailangan mo na ng 4. Kailangan mo ng 4 o pababa para mas mapalapit ka pa sa 21. Eh nakuha mo 5. Pocher 22. O di busted ka. Eh kiss ka lods. Ay so sayang, lapit na. Siguro susunod makukuha ko na kasi nakuha ko na malapit na ako. Yun ang isang near miss situation. Yun ang nagsisimula sa yung malulong. Kasi ang lapit mo na eh. Gusto mo nang subukan ulit na baka malapit na. Unti na labukuha ko di. So yun. Paulit-ulit paulit-ulit mangyayari sa'yo na hahanap-hanapin mo yung high. Hahanap-hanapin mo yung sarap na feeling na malapit ka na manalo ng pera. So sa near-miss situation na yun, tama na naman. Kasi maraming aspeto sa buhay natin. Ang katulad dun na, lapit ko na ma-ace yung test. Ay, lapit ko na makuha yung degree ko. Nabibagsak pa ako sa try ko ulit. Maganda yung gano'ng mentality. At yun yung sinasakyan ng mga sugal sa'yo para ikaw ang sakyan niya. Tandaan mo, ang pera ay hindi dapat sinasamba. Yan dapat ay pinasusunod mo sa'yo. Huwag mong gawing Diyos ang pera. At malalaman mo na pwede mo pa palang mapalaki ang pera mo kung hindi mo sinasamba yan. Ngayon, oh Lord, kami nanalo naman na ako ng 50, 100,000 noon ah. Bakit? Compute mo lahat ng ginastos mo para maabot mo yan. Yun ang hindi makukuha ng sugal. Yun ang hindi makukuha ng sugal kumpara sa isang stock o kumpara sa isang investment fund o isang bond fund, treasury bonds. Diba? Aralin nyo lahat yan. Hindi ko kaya explain sa inyo lahat yan, hindi tayo abutin na isang oras dito. Pero aralin nyo. Masarap siya aralin kasi makikita mo yung risk factor per type of investment. Makikita mo lahat yan. Masarap maging financially literate kasi dinadiversify mo yung portfolio mo. Maglalagay ka onti dito sa crypto, lagay ka ng onti dito sa stocks, lagay ka onti dito sa index funds, lagay ka onti dito. Tapos siguro magsugal ka every week kasama ng mga tropa mo. Pero di ba, mag-limit ka lang. Gawin mo siguro 500. Tapos pwede na yun. Manalo, matalo, tapos na yun. Pera yun na tinapon mo na. Pero kung yung pinasusugal mo ay pinasusugal mo yung tuition na anak mo, yung binigay sa'yo na pera ng magulang mo, yung pinaghirapan mo sa trabaho mo at kailangan mo ibayad sa landlord mo at sa kuryente at tubig, eh bobo ka na. Tanga ka na. Sobrang, yun na nga eh. Na-addict ka na. At tulad sa lahat na aspeto ng buhay, kahit anong sobra ay nakasasama sa'yo. Kahit nga hangin eh. Kahit ng oxygen, masama, malalason ka ba? Alam mo ba, pag huminga ka ng oxygen na puro, araw-araw, malalason ka, mamamatay ka. Diploma, diskate! Gay ko lang na nag-get ito. Scatter na ba? Ay, sarado ni Foy. Scatter! Scatter! Scatter mo yan. Bang, pang, pang, pang. Ito man. Gusto mo yan? Gusto mo yan? Tama, nanonood ako yung nagtanggal lang ng libag sa fucking phone. Sunod na video. Ginawan siyempre yan. Susunod na video yan. Papanoorin din natin yan. Update. Ano yan ang petsa ngayon? April 7. April 7. March 15, pinagawa niya. Simula nung iniwan at inabanto itong lugar na to. Ba't ako? Sumugal naman ako sa iba? Hindi naman minigil pero sakit. Makikita niyong lahat na itong iniwan at inabanto na bahay namin, ito yung nagagawa ng putang inang sugal na yan. Huwag kang magalit kasi nag-promote ka din naman. Nasa pag-explain mo naman doon sa content. At nainis lang ako dito kasi bakit hindi mo binantayan? Alam ko na meron tayong mga tao na tinatrust natin sa isang particular na trabaho. Pero sa ganyang kalaking halaga, dapat dinoble check mo pare. Kasi ibang tao daw, bakit daw 8 million ang binigay? Bakit daw buong-buo agad? Alam ba na 20% down lang yun ng kanyang bahay? So, 20%. So, may 80% pa siyang dapat bayaran. Kasi may nagsasabi sa comments na, ano, dapat kinawa mong percentage based. Eh, malaki na nga agad yung kailangan bilhin para magawa na niya agad. Para isang buong diretso na agad. Yun yung hindi naiintindihan ng ibang tao. Doon na bumabagsak yung napakalaking kasalanan. Kapag nagsusugal ka, sobrang kasabay na rin yan yung pagsisinungaling, pagiging manipulative. Halos lahat ng masasamang bagay magagawa mo na. Lalo na kapag na gipit ka na. Mga bang 30% to. Ano yan yung hukay nung kanya 8 million. Lagyan mo na yung 8 million pesos. Ito yung 8 million pesos niya nahukay na din. 8 million pesos yung ginastos natin para sa 30% progress ng bahay na to. Pala. Pero who knows kung ano pa yung mga nasisirang pamilya dahil sa putang inang sugal na yan. Nakakasala doon. Kahit anong gawin natin mura sa sugal na yan, ano pa rin yan eh. Magsistay pa din dito yan. Kaya tinuturo ko sa inyo ay paano yung psychology, paano mo dapat isipin. Kaya yun yung title ng video ko eh. Magsugal ka para malaman mo yung mga sisirain mong buhay, yung mga sisirain mong mga pangarap. Sugal, aralin mo yung sugal. Tignan mo, ano ba yung chance ako? Nararamdaman ko yung nararamdaman eh. Tol, may kita mo na kasi yun, unti-unting tumatayo yung bahay mo dyan eh. Totoo. Ang pinakamabilis nga dyan yung pagsapader. Kasi ito kasi di mo makikita na kailangan kasi yan eh. Pero hindi kasi siya mukhang bahay. Pero malaking prosyento yan na kailangan ng isang bahay. Yung foundation. Ang hindi maganda pundasyon mo, tulad ng ating psychology pagdating sa sugal, pwede kang malugi. Iwagan po kami sa'yo. Kung kaya mo pong i-take over itong project na to, welcome po kami. Ayan, so ngayon naghahanap na siya ng ibang mas malaking firm, construction firm. Siyempre, libre plug yan, diba? Kung ano man ang kukuha dyan. Siyempre, bibigyan din ng discount yan. Kasi malaki na rin yung nawala kay Von eh. Ngayon, hindi ko ngayon alam kung anong gustong gawin engineer. Kasi daw, may isa sub-construct daw niya. Pero kailan niya makukuha yung 8 million pa niya? Ilang porsyento na doon yun ang nagamit mo para sa mga resources mo, para sa bakal at kahoy mo. Lampasin yung problema na ginawa sa amin ni engineer. Kasi sinabi niya dito na nag-file daw siya ng kaso kay engineer. Ako, kung tataya ako eh, sino nga gusto tumaya siya eh? Papaano sa comments? 5 piso at kalahating buko sa itlog, 70% totoo to, 30% scripted. Kasi nung tinitingnan ko yung lahat ng mga content niya, yung clips niya, ramdam ko yung sakit eh. At marami siya nilalabas sa informasyon na hindi naman niya kailangan ilabas kung scripted nga siya. Pero doon lang yung taya ko. Ngayon, malalaman ko talagang maalas nga talaga ako susugal. Kasi ako kasi di naman kasi talaga ako nagsusugal eh. I wanna move forward sa buhay. Kasi pangalan na engineer yun eh. Lisensya niya yung nakataya eh. Kasi naginagawa niya ngayon. At kahit ako personally, feeling ko talaga totoo to eh. Kung sino yung makikilala niyong nagsusugal, bulungan nyo na yan. Itigil na nila. Dahil ang bubulong ko sa kanya ano, fight day, 2.3 million current pet, let's make easy money. Yun ba ibubulong ko? Ito nga sabi ko kanina, pwede ka naman talaga magbago. Pwede na may mga ginawa mo dati, pwede ka naman mag-grow out eh. Kasi mangyari lang yan, para lang tayo yung mga sa Twitter, di ba yung mga naghahanap ng mga dati yung mga tweets natin, nung yung teenager tayo, na sobrang bata pa tayo, na hindi naman na natin iniisip ngayon. Diba, mga nagka-cancel ng mga tao dahil based lang nung mga dati nilang ginawa. Pero syempre, huwag natin pag hindi naman tayo ipokrito dito, meron ka rin kinita dyan. Meron dyan ilang milyon na pwede mo rin magamit dyan sa bahay na ginagawa mo. Syempre, nakatulong pa din yan. Hindi mo mapagkakaila porket nagbago ka na, parang natanggal lahat ng kasalanan mo. Dala-dala mo na yan. Diba? Okay lang yun. Kung kaya mo na i-own up, ay no-own up ko rin naman yung na-plug ko dati. Wala eh. Ganun talaga eh. Ganun kanya-kanya naman eh. So, kahit kailan naman, hindi ko naman pinakitang santo ko dito eh. Diba? Nag-apology video nga tayo. Pinakita ko agad yung pagkakamali ko. Wala na ba tayong tinatago dito? Yun yung masarap eh. Pag wala kang tinatago, diba? Ayan, ito, dinilit na niya yung mismong post na yan. Hindi na to available. Hello, good day. I'm done. Your work is an agent. Tigilan mo na ako digital. Up to a point, kung yung sugal na gagawin mo ay para lang sa kasiyahan mo, okay lang. Pero pag, dahil nga doon, madali mag-open up yun ng mga pinto na pwede kang mabaliw. E pwede mong ipauna kaysa pa sa pangkain sa pamilya mo o sa mga nangangailangan sa'yo o sa sarili mong lalagdain savings. Ikaw, meron ka na bang savings? Lagay mo sa funds, lagay mo sa stocks. Wala tayong sponsor eh, pero baka naman Maya at Gcash, may mga high interest banks, mga digital banks dyan. At is yung pera mo, pinagtatrabaho mo para sa'yo. Kasi yung mga 0.000% na mga lumang banko dyan. Pero naiintindihan ko rin naman na secure din, for security din naman yan. Kaya nga, i-assess mo muna sa sarili mo, anong klase kang investor? Mahilig ka ba sa high risk? Gusto mo ba na maging moderately conservative? Meaning ayaw mo masyadong magtatry ng mga investments na pwedeng umakyat baba? O willing ka naman. So kung ikaw yung mga gusto mo lang, ibato lang yung funds mo, ayaw mo na tignan, sure ka na safe dyan, may mga mutual funds dyan. Tinry ko na, nagsimula ako sa mga mutual funds. So medyo mabagal para sa akin. Ito yung inilagay ko. Well, sa ads naman na nakuha nila dun sa mga video, feeling ko mababawi na nila soon yung 8 million. Siguro naka 1 million na sila dito. Pwede sabihin sa mga 500,000 na. So nagsugal ka ba sa iba at hindi ka nanalo? Nalungkot ka ba? O di huwag ka lang magsugal, mag-invest ka na lang. So statistically speaking, mas safe kesa magsugal. PaoLUL scatter na mamaalam. Shoo!